Install natin tong phone holder. Jeleco magnet phone holder. Linis muna, alcohol, oil. Matanggal mo oil. Okay. Try natin ah. Okay. Tibay. Tapos may lanyard lang tayo para second security para di siya mahulog. May lanyard lang pati siya mahulog. Okay. Just in case lang. Palike na rin pala ng Facebook page ko, Zolrock636, at pati kay Motovloggers Community of the Philippines. Shoutout nga pala Ernest DC Motovlog, Maniniyot D. Iloco, Tropang Kalkal Motovlog PH, G-Boy Motovlog, Malditos Vlog, PJ Motovlog, Motorero, Ride Motovlog, Beach Ninja Motovlog, at kay John Melvis Motovlog. So dito na tayo dumaan sa pintuan, hindi na doon sa roll up. Kasya naman tayo sa kakalaki na nakapas. Start na natin. Warning pala, kailangan nakahook yung ano mo, yung carabiner sa lagyanan. Ano tawag dyan? Or basta yun, dapat nakahook yan. Pwesto na natin. Okay na. So tayo ng gloves para ma-testing na natin itong phone holder na mamurahin na ng phone holder. So bago tayo malis, hanap po tayo ng music habang nagra-rides. Check muna natin, clear sa likod, clear sa harap, ayos, let's go. Tapos try natin tumakbo ng 55 km/h. May humps. Try natin walang movement yung phone. So may isa pa tayong humps dito. Try natin yung 25 to 35 km/h yung takbo. So may humps. Ito humps ulit. Okay, wala pa rin, hindi pa rin nahuhulog. Tapos may isa pa ulit tayo dito na humps. Parating na tayo. Okay, humps ulit. Wala, okay. So 25 to 30 km/h, hindi mahuhulog yung cellphone mo. Walang kata ng galaw, wala. Shoutout nga pala kay Yon Motovlog PH, Takbong Pogi Motovlog, Scooter Rider, Motolab. Sino pa? Okay, wala na, mamaya na ulit. So sketch sa curve, takbo natin dito 120, 100
something. Di nag-slide yung phone sa phone holder. At dito sa runabout, papasok mo tayo ng runabout. Tingnan natin. Okay, walang movement din. Shoutout pala kay Easy Ride, hashtag GJames Production, Big Rider 1822, Imon Moto Venture, at shoutout din kay Kim Motovlog at kay Tricycle Driver na wala pang logo hanggang ngayon, so gumagawa pa sila ng logo nila. Matibay kapit din ang puno nito kasi kahit dito sa pathway na to, mga 3 inches siguro yung kapal ng ano, pero walang kahit lumundag, walang movement yung cellphone, so hindi siya mahuhulog talaga, malakas yung magnet. So kahit tumakbo tayo mabilis, hindi siya gumagalaw. Kahit takbo natin ang mabilis, maabot tayo ng 160. Tira nyo na lang sa video na to. So yun, 175. Wala namang medyo may vibration siya pero okay lang, hindi siya mahuhulog. Kaya ayos lang yung konting vibration. Importante hindi siya mahulog. Shout out ulit Black Python Motor Rider Motovlog PH at kay Silver Rider PH. Logo ni Silver PH, nagtatanong kung nagwiwili ka. Ayos ganda yung logo mo. Ako di ako nagwiwili kasi nga mahal yung fairings, mga pesa. Enjoy naman kahit di ka nagwiwili. Saka commuter rider lang tayo, kaya safe side lang tayo. Mahirap na madisgrasya at di makapasok sa trabaho. Balik tayo sa topic. Magamit din ako dati ng X-clamp phone holder, kaso lang parang sa picture parang nalalakayan ako, yung parang masyadong bulky sa paningin ko sa gusto ko medyo malinis yung yung motor, yung sa handlebar. Kaya pinalitan ko nung huli ng brand na Armor X. Parang siya, didikit mo siya sa likod ng phone mo or ng case mo para may ilagay mo siya dun sa holder niya ng Armor X. So ito siya sa cellphone, sa motor ko naka-mount. Maayos na rin siya, pero naganap ako ng mas maliit na phone holder, tsaka yung ilapag mo lang tapos tanggalin yung cellphone. Kaya kung naisip ko na gano'n na lang na cellphone holder, bilhin ko. Kung tinry ko, ayos naman, hindi naman siya nahuhulog yung cellphone. Tulad nung kanina sa video, yung may humps na tatakbuhan ng 25 to 30 km/h, walang uga. Sa opinion ko, ito yung pinakamagandang phone holder para sa motor, kasi nga madali yung pagtanggal kabit mo ng telepono mo sa phone holder na to. So yun lang, salamat, hanggang sa susunod.